Welcome sa zip9.com. This video tutuloy natin yung ating series on Precalculus, no? And continuation ito ng previous video natin, yung vertical translation. And kung maalala ninyo ang ginamit natin ng graph ay y equals x squared, no? O f of x equals x squared. Now dito, we will use the same graph pero iba naman yung explore natin, no? And as you can see dun sa graph natin, meron tayong mga in-identify na points kung saan meron tayong nilagay na coordinates, no? Gagamitin natin yan later, no? And kung maalala nyo, ang in-explore natin dun sa last video ay yung graph ng y equals f of x plus k tsaka y equals f of x minus k, no? Nirelate natin yun sa graph nito, no? F of x equals x squared. At sabi natin, yung k natin dito is positive, no? K is positive. Sabi natin, pag nag-plus k tayo, ang graph umaangat siya, no? The graph translates vertically, k units upward. So, pag nag-plus 3 ka, tumataas yung graph mo ng 3 units. Pag nag-minus 1 ka, bumababa yung graph mo ng 1 unit. So, panoorin nyo yung previous video na yun kasi medyo related yan dito, no? Next, we explore f of x plus k, no? Ang question naman natin ngayon is, what is the effect of y equals f of x plus h tsaka y equals f of x minus h, no? Ito yung pinaka-question natin. But to answer this, we just have to see a specific example, no? For example, we have f of x plus 3, for example. Ano nangyayari sa graph ng f of x pag nag-plus 3 tayo, no? So, let's call this function p of x. Pwede namang y, no? But we name it p of x. Okay, so how do we graph? How is this graph related to the graph of this function, no? So again, we plot. At bago tayo mag-plot ng points, kukunin muna natin yung mga coordinates, no? So again, we have the x and f of x. And since x plus 3 yun, no? F of x plus 3, kukunin muna natin yung value ng x plus 3, di ba? So ang gagawin natin, ipa-plus natin yung 3 sa lahat ng values dito, no? Sa Excel, pwede mo yan gawin, no? I think we don't. Later pa ito. Okay. So, dito lang muna tayo sa negative 3 up to 3. So, we add this value, yung negative 3, sa 3, no? Kaya siya naging 0. No? Sa Excel, may mga shortcuts tayo, no? Double-click lang natin to and we get all the sums, no? And as you can see, if you check, negative 2 plus 3 is 1, negative 1 plus 3 is 2, 0 plus 3 is 3, and so on, no? And then of course, f of x plus 3. Ano naman tong f of x plus 3? Ano ba yung equation natin ng f of x? Diba, 1 nasa loob dito, ini-square mo lang, diba? So, if f of x plus 3 dito, x plus 3 quantity squared, no? Ibig sabihin, here, no? Whatever the value of this, we just square, diba? So, here we have 0 square. Caret 2 means square. Yung C2, by the way, ano ba yung C2? Yung nakalagay dito sa C, column C, tsaka row 2. So, nakalagay dito is 0. So, ibig sabihin 0 itong value nito. So, 0 squared is 0. And then we double-click again. At kita na natin. Kinompute niya na rin yung iba, no? So, we have 2 squared is 4, 3 squared is 9, 4 squared is 16, 5 squared is 25, and 6 squared is 36. Ngayon, kukunin na natin yung coordinates ng point na x, p of x. Ano nga ulit yung p of x from the previous video? No, sorry, from the previous page. Ang p of x natin ay f of x plus 3. No? So, ang p of x natin
ay ito, f of x plus 3. So ito yung x natin, ito yung ating p of x. X, y, x, y. No? So first, we have negative 3, 0. Tapos, yung x natin negative 2, ang y natin y, 1. Tapos, negative 1, 4. And then we have 0, 9. Then we have 1, 16. Then we have 2, 25. And 3, 36. Medyo malayo na itong mga points na ito, no? Kasi nasa taas ito na 36 is medyo mataas siya. So siguro we'll try to plot up to 9. So 3, 0, negative 3, 0, negative 2, 1, negative 1, 4. No? Plot natin yung mga points na yan. Ano yung una, no? Negative. Alzheimer's na ako. Negative 3, 0. Okay, so negative 3, 0. We plot. Negative 3, 0. Tapos negative 2, 1. Tapos negative 1. Is it 4? 4 ata yun, ano? Tapos 0, 9. Okay? Ano napapansin nyo? Anong pares niyan? Anong pares ng point na to? Ang pares nito ay nandito. Yung nasa kanan niya. Tapos ang pares naman nito dito. Ang pares nito, ito. At ang pares nito, ito. So, itong mga to, may kapares siya. Ang walang pares ito. No? So, ang pares nito ay somewhere here, no? Tingnan natin sa negative 4. Ano ba ang coordinates ng negative 4? Pwede tayo mag-add dito, no? Negative 4. Okay, nakita nyo? Automatic na in-add na ng Excel. Pati negative 5 na. No? Tsaka negative 6. Okay, so, magiging negative 4. Ang y natin ay 1. No? Negative 4, 1. Then negative 5. Is it 4? 4. And negative 6, 9. Okay. So, plot natin ulit. Negative 4, 1. Negative 4, 1. Tapos negative 5, 4. Tapos negative 6, 9. Ano napapansin nyo? So, ano napapansin nyo sa pairs of points, no? Anong distance nila? 3, di ba? 3. Ito, 3. Ito ang partner niya. Ito, di ba? So, 3 din. 3, 3. Saan ba? Saan ba meron 3 tayo? Dito, sa plus 3. So, anong napapansin nyo? Nung nag-plus 3 tayo, ano nangyari dun sa mga points? Pumunta siya sa kaliwa. The point shifted 3 units to the left. Pag nag-plus 3 tayo, no? Again, meron tayong slider. We can check. Pag nag-plus 3 tayo sa H. Okay? This is plus 3. No? Sorry. Sumobra. Okay? So, meaning, no? Ano ang graph ng P of X? How is it related to f of X? No? So, the graph of P, no, is a horizontal, di ba? Nag-horizontal shift siya. Horizontal shift, no, of the graph of F. No? Siguro lagay natin dito yung mismong equation para kita natin. P of X plus 3. Oh, sorry. P of X equals F of X plus 3
is a horizontal shift of the graph of f of x. F lang, no? Baka malito kayo, yung f, yun yung name ng function. Yung f of x, yun yung value niya. Kaya kung pag sinabi mong shift of the graph of f, dapat f siya, hindi f of x. Kasi yung f of x is the y value at x, no? So, ito yung name ng function. So the graph of p of x equals f of x plus 3 is a horizontal shift of the graph of f 3 units by 3 units to the left. Okay. Pag plus 3, 3 units to the left. What if we want t of x? T of x equals f of x minus 1, kunwari. Well, pwede natin ulitin yung ginawa natin kanina, no? But it's very tedious and wala tayong time. So, gamitin na lang natin yung slider. But you can do it yourself, no? So, i-pattern nyo lang dito. Imbis na x plus 3, x minus 1 na siya. Tapos, ano kayo dito ng x minus 1. And then you find the value. Ma-minus nyo yung nandito, ma-minus kayo ng 1 dito. So, copy nyo yan. And then, here, you can have f of x minus 1. So, isi-square nyo lang yung whatever value here, no? Isi-square nyo lang dito, no? You can do it, kung hindi kayo marunong mag-Excel, you can do it manually, no? And check, no? But here, meron tayong slider, no? Napakita na natin yung kanina. So, what happens if we subtract 1? Ayun. So, pumunta naman siya sa kanan, no? Horizontal shift to the right, no? Pag minus, pa kanan. Pag plus, pa kaliwa, no? So, medyo baliktad siya. So, pag minus, saan na ba tayo? So, meaning, papalitan lang natin to. This is the same, no? So, the graph of t of x, palitan lang natin itong equation. The graph of t of x is equal to f of x minus 1 is a horizontal shift of the graph of f by, ilan yun nandito? 1 unit to the left or to the right? 1 unit to the right. Okay. Kasi minus siya, no? Okay, so I think malinaw yan, no? Of course, pag x minus 100 ito, ibig sabihin, 100 units, horizontal shift of the graph of 100 units to the right, pag minus 100. No? So, depende sa value na ano natin, mina-minus o pina-plus natin. With that, we have the summary. We summarize the concept. Now, suppose f is a function and h is a positive number. To graph y equals f of x plus h, shift the graph of y equals f of x left h units by subtracting h from the x coordinates of the points of the graph of f. So, naalala nyo, yung previous natin, sa y natin siya nagpa-plus siya ka nagma-minus. Dito naman sa x coordinates, no? So, balikan natin yung graph, no? At kung saan ba natin yung ginawa. Parehong x coordinates siya, no? Saan ba natin yung ginawa? Balikan natin. Ito yon. Sa x tayo nag-plus, di ba? These are the x coordinates and these are yung pinlasan natin ng 3. No? Andito rin, pag tinuloy nyo ito, magma-minus 1 kayo. Dito rin kayo sa x nag-ooperate, no? So, yun, sa x coordinates tayo, nagma-minus tsaka nagpa-plus. So, to graph y equals f of x minus h, shift the graph of y equals f of x right, no? H units by adding h to the x coordinates of the points on the graph of f. So, you have to be careful, no? Kasi ito parang baliktad siya. Pag meron kang plus, papunta siya sa left. Pag meron kang minus, papunta siya sa right, no?
medyo kakaiba siya, medyo hindi siya very intuitive kasi usually pag plus, di ba, nasa kanan. But here, pag plus ka, papunta ka ng kaliwa, horizontally. At pag nag-minus ka, papunta ka ng kanan, horizontally. Now gusto nyo siguro alamin yan, bakit, no? Well, hindi na natin ma-discuss ito sa video, but I want you to think of that, no? Tanong nyo sa teacher nyo bakit ganun. Siguro one of these days pwede natin yan i-discuss dito, no? So, tanong nyo kay teacher, baka alam niya, no? Okay, so that's it. I think I think we will end here. So, susunod na video, try natin ipagsamahan yung plus tsaka, yung horizontal tsaka vertical translation. By the way, horizontal translation ito, no? Yung previous video natin is vertical translation. So, horizontal translation or horizontal shift. Okay, maraming salamat and see you in the next tutorial.